Welcome po uli sa Sarap Chibog TV. Gulay po tayo ngayon, kaya ang ating recipe ay ginisang upo. Ayan, madali lang po ito at super sarap. Ayan. At pagpipili po kayo ng upo ay yung medyo payat, o wag yung masyadong mataba at medyo magulang na po iyon. At sana po mag-like, share, and subscribe kayo sa Sarap Chibog TV kung ang hanap nyo po ay pampamilyang recipe. Ayan, balatan lang po natin ang ating upo. At pagkatapos po niyan ay hihiwain lang po natin ng siguro po ay mga 1/2 inch ang kapal. Yan, i-slice lang po natin 1/2 inch ang kapal. Pabilog muna po ang ating paghiwa. At pagkatapos po niya, nahiwain natin ng maliliit na pa-triangle naman po tulad nito. Ayan. Ganyan lang po ang gawin natin sa ating upo hanggang sa mahiwa na po natin lahat. At eto na po ang ating mga ingredients. Paki-check na lang po sa description box. At tayo po ay magigisa na. Unahin lang po natin ang bawang. Papulahin po natin. At isunod po natin ang sibuyas. Medyo lutuin lang po natin ng konti. Pwede na po nating isunod ang ating baboy. Pinakuluan na po at hiniwa ng maliliit. Pwede rin po tayong magdagdag ng paminta. Ayan. At isunod po natin ang ating hipon na binalatan at nilagyan ng konting toyo at paminta. At ang ating pong bagoong na paalat, hindi na po tayo maglalagay ng asin dahil ito na po ang ating pinakapaalat. Ayan, at pagluto na po ay pwede na po nating ilagay ang ating upo. Haluin lang po natin para lumasa ang ating pangsahog. Ayan, pwede po nating lagyan ng konting tubig para po hindi masunog ang ilalim. At ito po ay hahalu-haluin lang natin at hahayaan nating maluto. Ayan, takpan po natin muna. At siguro after 3 minutes, i-check po natin at hahalu-haluin lang po natin. At makikita po natin na mag-iiba ang kulay ng ating upo. At dun po natin malalaman kung ito po ay luto na o medyo kailangan pang pakuluan. Yan. At halu-haluin lang po at tignan natin. Yan, medyo maputi pa siya. Hindi pa po siya luto. Takpan natin ulit. Lagbigyan natin ng mga 3 minutes. Ayan, at mukhang okay na po siya. At tingnan natin ang ating upo. At pag ganito na po ang itsura, ibig sabihin po ay luto na siya. Ayan po, ayos na. Ganyan lang po kasimple. Kaya iserve na po natin ang ating ginisang upo na may sahog na hipon at baboy. Ganito lang po karami ang kanyang sabaw. At heto na po ang ating ginisang upo. Ganun lang po siya kasimple lutuin at pwede rin po itong pamalit kung nagsasawa tayo sa karne. At masarap din po itong samahan ng piniritong isda tulad ng galunggong. Yan, magka-partner po yan. At sana po ay nagustuhan nyo ang video na to. At sa susunod pong video ay magkita-kita tayo uli. Thank you very much po and God bless po sa inyong lahat.